La, may bubuyog, be. La, kita mo? Guys, ang laki. Ang haba, be. Parang kay ano, Kanino? iwan ko. May isa pa, oh, pero bata pa yan. Bata pa yan, hindi Dalhin pa mo to, masyadong be. Sa'yo to. matigas. Grabe si Brenda ang bastos. Pamalo sa puwit ka ako, be. Laki, guys. Bebe, bebe, tignan mo to, be. Ayun, malaki, oh. Ay, kinain niya. Inin mo para bayabas. Hala, uy, Matigas, di ba? matigas pa. Next, dito kami guys sa ano. Hala, ang daming nahuhulog, be. Ano na sila, oh. Next month, pwede na itong mga to. Ang daming bunga ng ating piras. Kunin natin ito kasi sira, oh. Sira. Yan. Hindi pa namula yung ilong ko? Hindi. Imagine mo lang yan. Hala, uy, be. May malaki, be. Pero next month masarap na. Ito wag mo hamakan kasi madaling makuha ba? Oo. Oh, madali silang makuha, guys. Laki-laki ng piras. Daming bunga, be. Last year wala, no? Wala. Pero dito, tingnan mo to. Ang dami sa ibabaw, be. Kaya nga, eh. Ayun, oh. Ayun, oh, may malaki, maraming malalaki. Oo. So, punta sila dito. Manguha kayo. Kasi sayang lang kasi ito. Huwag niyo tignan kilikili ko. Ito, grapes to. Grapes sa ano mo? Pagtaka naman ni si Brenda, eh. Grapes yan, be. Kaliliit yan. Hindi, syempre maliliit pa. Baby pa lang, mag-aano pa lang yan. Hindi yan. Hala, hinawakan mo. Poison ivy yan. Ito, oh, grapes. Oh, ito, be. Grapes, ito, be. Ito ang grapes. Oh, tingnan mo yung ano. Grapes. May grapes. Hala, grapes to? Oo. Ito, Ay, Brenda, uy, hindi yan grapes, uy. Oo, be, grapes. Hala, yan. poison oak man yan, Brenda. Hindi, be. Grapes yan. Ande, alin yung bunga? Ito, tignan mo. Ito, grapes. Ito, be. Hindi man yan grapes. Be, grapes yan. Si Brenda, kahoy man yan, oh. Si Brenda, kay magpataka man siya, uy. Kahit ano yung mga pinagsa... Nataranta tuloy ako. Grapes yan. Guys, ito guys, hinawak-hawakan niya ito. Mahawakan niya yung poison ivy patay. Tignan Once- mo, may berries pa dun, oh. Hoy, dito, ang daming blackberry. Berries of grapes. Dito, maraming blackberries, oh. Brenda, look. Tinanim ko, look. Ito, pwede nang ma-harvest tong iba. Look, ang pula-pula ng ating ano. Look, meron doon sa loob. Pero i-ano ko muna sila, ipataas ba para hindi maano sa lupa. So, yan. Nagnakaw. Magnanakaw. May magnanakaw dito. Ano, Matamis? pwede na yun, be. Oo. Maasim pa lang. Kasi black siya, Bi. Kailangan mag-black muna. Ang dami, Bi. Oh, tignan mo nga, Bi. Biitas mo nga yan. Oh, kunin ko yung black, masasayang lang. Wala, magnanakaw, eh. Gusto mo? Tignan mo, basta kailangan pa man yan hugasan. Huwag mo Wag kainin. na. Naghugas na kahapon. Look, oh, may Ay, ano. Ay, kailangan mo hugasan, Bi. Oo, dyan na lang muna. Ano yan siya, eh. Yung parang mga sa lupa, mga ulan. Oo. Yung kanina, ito wala naman. Iwan ko sa'yo. Akala ko nasa minuto na. Walang pala. Paborito ito ni Tamimoy. Kailangan kong i-secure ito, Be. Baka pumunta dito si Brenda, maubos pa to. Tara. Ito yung mulberry na sabi ko, nakahoy. Wala nang bunga, Be. Kunti na lang. Yung mulberry. Ito siya kahoy. Anyway. So yun mga loves. Hala, Be, may snake, Be. Hala, Be, ang daming bunga, Be, o ng piras, oh. Nandun, oh. Ngayon, wala na, Be. Nahulog na sila lahat at kinain ng ibon. Ibon kasi yun kumakain nito halos. Oo, tapos itatai dun sa kabila. Yan, marami. Asin at tayo kabila. Itatai nila sa mga kabila. Kaya lang, Ay, ganun pala yan. Si Brenda magbuot-buot man. Hindi mo naman to tinanim, di ba? Alin? Etong mulberry na to. Hindi, matagal na to dito. Kahoy na nga, eh. Kaya nga, tinailang ng ibon. Hindi, uy, inano yan. Oh, matagal, oh, karaan, oh. Ng kahoy na yan, ang laki na. Walang osong bra-bra dito, mga loves.
Si Brenda may Grapes ito. Itong vine na to. Paano kung oak yan? Hindi yan oak, be. Bakit walang bunga? Wala akong Wala nakita pang dito. bunga. Dapat mag-start na yan silang magbunga. Ito nga, be, oh. Sa iba yung kahoy yan. Ito yun siya, oh. Tignan mo ito, oh. Tignan mo iba. Iba yung dahon. Si Brenda talaga. Pero ito, grapes. to, Parang be. grapes nga talaga siya, pero wala akong nakitang bunga dito. Guys, naniwala. Pero parang walang bunga. Tignan mo ito, ibang ano, be, oh. Yung dahon ang namumunga. Hindi. Diba, may bukol-bukol siya. Oo Yung nga, dahon eh. ang namumunga. Hala, ano yan? Hala, baka punggos yan, be. Fungus, Baka ano, fungus. buhay-buhay pa man sila, oh. Guys, oh. Tignan Ano mo, yan? yung dahon yung namumunga. Klase, anong klase yan? Tara. Kung ano-ano na lang. Oh, diba? Umiyak na siya. Gusto lumabas. Yun siya, gulay. Inita Sa kami dito, ni be, ano. oy. Ang init dito, be. Hindi naman. Brenda, oy. Nainitan ako dahil gutom. Pagkagutom, naiinitan, nilalamig, ng Hindi, kakapoy. Dried fish, mga loves. Pero kain na tayo, guys, oh. May munggo pa kami. Sarap. Basta, kuha ka. Sabihin mo sa akin, be, pagka gusto mo ito. Ipapindot ko sa'yo. Ang sarap. Ang sarap ng dried fish. Bili ako nito. Gulay plus gulay, mga loves. Kain tayo. Galing sa garden. Nagkamay kami. Ang init. Diba? Hindi ka nainitan. Gusto mo isin pan, wag na. Baka ano yung abog. Malagpot ba? Hindi siya maalat na, be. Masarap ba eh? Masarap yung daing. Daing to be? Parang. Ano sa Tagalog yung tuyo? Tuyo man yung sa amin, yung maliliit na ano. Parang matamis nga eh. Parang matamis. Parang matamis. Masarap Parang siya. matamis. Ang init naman. Matamis na dried fish, guys. Na. Saan ka Ang sarap maghanap? ng pagkatimpla. Kailangan? Hindi, yung fruit flies ba? Yan oh. Hindi man lang. Oh, yan. So ano yun? Wala namang tao yung mga kapitbahay niya. Kumatok. Ano ka ng ano, be? Ang alin. Masarap yung ano, monggo. Mamaya. Ang sarap na kain Masarap kapag yun. ganito eh. Mas masarap yung tuyo. No? Oo. Masarap siya. Perfect. May gulay na. Gusto ko ito, hindi maalat, be. Magustuhan to ni Tami. Hindi siya maalat na. Maalat. Alam mo yung temperature ngayon, guys. Para kaming nasa ilalim ng dagat. 90 yata. Sobrang init. Si Brenda dito gusto. Pabayaan natin. Mas maganda yung maiinitan ka kaysa nilalamig ka. Pag sure. O, hindi naman malamig sa loob. Bakit Hindi dito ka sa Amerika? Mas maano ko yung ganitong ano, hindi ba Temperature, siya, no? Oo, ganitong temperature. Narinig mo yan? Yan. Ano yan siya, sign ng sobrang init. Yung narinig mo, yung ano? Hindi ba yun ibon? Hindi. Sign ng sobrang init yan. Wala, ano yun? Hindi, tinatawag nila yung aso. Posa. Be. Gusto mong gulay? Ang gustuhan mo? Oh, masarap siya. Matamis-tamis. Parang same sila ng taste. Di ba? Sa ano kasi to sa
Oyster. Ito yung gusto kong lasa, be. Kalabili ako nang bili ng oyster. May naliligo din yan. Siyempre. Mga babae. Mostly mga babae. Barkada. Yung mga asawa, anak. Ano sila? Magpaitim ba? Nagbabad sa init. Yung mga tao dito, babad ng babad sa init. Gusto nga nila ng kasama, diba? Ang sarap pag may kasamang kumain din, no? Mapaparami kain mo. Punta, Ayun siyan, guys. Sarap. Sarap ng dried fish, eh? Lumipad yung cellphone ko. Ayun. Hindi siya maalat pa siya. Hindi. Ang sarap ng gulay yung ano. Ayoko Sipot sa talong. Ayoko nang magbalik sa flaming grill. Ayoko na rin. Parang ayoko na. Madumi pala doon, eh. Ano pala? Madumi. Kaya ang sarap na ng kain. Masarap yung lasa. Ang dumi Nandun na pala. lahat yung ano. Ew. Mas maganda yung magluto sa bahay. Yung shrimp nila, be, gusto kong malaman paano. Ang sarap. Yung pinaka-paborito ko talaga. Inuugasan nila dun sa pinagugasan. Ang bukyan mo, eh. Nandun na lahat yung... Ang dumi naman nun. Pero masarap, nasarapan ka, no? Oo. Sa shrimp. Kahit yung ano ba? Yung Ano? crabs. Grabe yung crabs din. Pag pinag-ano ng mga tao. Ang bilis mo ubos, no? Daan-daan ka lang sa pagkain. Si Brenda, uy! Bilisan mo, Brenda. Grabe. Ganito talaga kung kumain. Dahan-dahan ka, wala naman tayong oras na hinahabol. Nagutom ako. Tignan mo to. Kumakain siya, guys. Ganito, guys. Dahan-dahan ka dyan, guys. Si Brenda, uy, bilisan mo, be. Kasi hanggang alas 3, di ba tayo kumakakain? Kaptay ba? Grabe ka man, be. Para hindi maano masyado yung tiyan ba? O, Kasi sige, pagka magdahan-dahan. masarap- Paano man ako magdahan-dahan? Hindi ako sanay. Hindi ako sanay magdahan-dahan, guys. O, sige. Ang sarap ng ulo na. Mas lalo akong nainitan dito. Lalo ka pang gugutumin. Kailangan natin ng fan. Maginaw yung ulam. Talaga? Hindi na. Okay naman sa akin yung temperature na ganito. Ay, Brenda, iwan ko sa'yo. Mamaya yung kilikili ko, iyak na. Lalo't mainit yung kinakain natin. Try ko yung munggo ba? Sabi pa ni Brenda, dandahan ka, nakita niya akong nagmamadali. Nagpanik ako, guys. Ang bilis. Subo ng subo. Nagpanik ako, guys. Tignan mo nga, ganyan lang. Sabi na Brenda, uwi na. Di na ko lagi. Guys, gano'n pa siya. Slow motion. Ano ba yan, eh? Namnamin natin yung ulam natin. Masarap eh. Sabihin mo sa akin kung masarap yung ano, Yung ano. munggo. Mahal siya. Kahit hindi pa natikman. Natikman ko na. Di ba yung kanina gumanon ako slow motion? May sardines yan. Tapos masarap yung nilagyan ng sardines. ginataan. Gata nga eh. Gatang Ang ano. sarap niya. First time ko makatikim ng ginatang munggo be. Talaga? Mhm. Oh my God. Oh my God, bagos planeta. Oo. Plano. First time ko. Brenda, eh. Nagmumunggo kami pero hindi walang Yung gata. gisa lang, no? Oo. Ay, may karne din, no? Hindi, mga Gulay-gulay minsan lang. yung dry tinapa. Dry na tinapa. Dry salted fish. Hindi yung tuyo ah. Parang ganito ba? Tinapa lang siya. Oo, tapos tanggalin mo yung buto, tapos ilagay mo. Uy, ang sarap kaya ng ginataan, basic. Yan. Pero sa amin, kahit ano gata. Ah. Masarap ang gata.
Kahit sa anong klaseng luto. Wag lang yung tinola na Paborito yan ni Tami. Kahit mga biyanan ko, mga in-laws ko, gusto nila to. Pero alam niyo, ang hindi ko sinasabi sa kanila, sardinas. Ayaw nila ng sardinas. Hindi ko tinatago ko siya, andin iginanon ko para hindi makita. Kasi yun yung nagpadagdag lahat sabi. Oo. Yung 5-5, hindi yung 5-5, yung gusto ko lang na sardines kasi picky ako sa sardines eh. Yung anong sardines, yung sarangani be. Sarangani ang sarap. So,